This is the future. Evolution. Alright, what's up mga boss? So, welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa channel ko guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So for today's video guys, I'll give you the reasons why I picked MT-07 over the other middleweight bikes like Honda CB650R, Kawasaki Z650, and Triumph Trident 660. So bakit ko pinili yung MT-07 at ano yung mga nagustuhan ko dito sa motor na to? Firstly guys, ang unang nagustuhan ko dito is yung looks niya. Syempre kapag bibili ka ng motor, syempre ang unang mong tinitingnan yung looks, di ba? Syempre doon ka unang na-attract sa looks niya. So para sa akin, gusto ko yung looks nito kasi aggressive yung look niya. Kasi tinalta nila yung yung headlight. So halos magkamukha na sila sa front end ng MT-09. Dagdag mo pa guys yung engine niya na kitang kita, and then halos wala siyang frame. Machong macho yung dating niya. Yun yung una ko nagustuhan, yung looks. And then pangalawa guys is yung engine nito, yung CP2 engine niya, the crossplane engine, na sobra namang dumadaguntong kapag nag-throttle ka, lalo na kung magpapalit ka ng aftermarket exhaust. So isa yun sa mga nagustuhan ko. So bigyan ko kayo ng sample kung ano yung tunog. Sound check tayo guys. Sobrang lakas ng torque, and then yung speed na hinahanap mo nandun na rin kung gusto mo ng speed, and then napaka smooth niya guys. So far wala pa akong masyadong nararamdamang vibration dito. Hindi ko alam kasi bago pa lang, siguro pag tumagal later on makikita rin natin yon. Pero ngayon napaka smooth niya guys. So, isa rin sa nagustuhan ko dito is yung sitting position niya, yung legs mo nakaipit sa tangke, kaya masarap i-banking katulad dito. Upright position siya. So kung maglo-long ride kayo, hindi ito nakakangawit guys. Sobrang relax ako. Relax ako kapag dinadrive ko to. Isang reason kung ba't ko nagustuhan pa to guys is yung weight niya. Sobrang gaan niya guys. Yung weight niya is 184 kilograms lang, compared sa Honda CB650R which is 202 kilograms, Triumph Trident which is 189. Same sila ng Kawasaki C650. So guys, yung 5 kilograms na less nitong motor na to kumpara dun sa mga bikes na yun, malaking bagay yun guys. Malaking bagay yun sa bangkingan. 184 kilograms guys na yun, curb weight na yun. Andun na yung oil, andun na lahat, gasolina, lahat. Ay isa pa sa nagustuhan ko dito, dahil nga sa weight niya na magaan siya guys. So hindi ka masyadong hirap kapag galing ka sa parking, hindi ka hirap itulak siya. Napaka gaan niyang, o napaka sarap niyang i-drive guys. Para lang ako naka MT-15 kapag nagra-ride ako nito. Kahit sa mga bangkingan na yan, medyo mabigat ng konti, pero parang yun lang yung dala ko, yung MT-15. Malaking bagay para sa akin yun kasi sa height ko, hindi ako ganun katangkaran. My height is 5'5". So sakto siya sa akin. Ayun pa ako sa stoplight guys, saktong sakto lang, hindi naman sobrang tiptoe. And then maganda pa sa kanya is yung foot peg niya is sobrang lambot, na kapag binaba mo yung paa mo at tumama yung likod ng binti mo, magpo-fold siya. So parang walang obstruction, nakaharang kapag ibababa mo yung paa mo sa ground. Sa price, mas mura siya compared doon sa bikes na mga nabanggit ko. So dito sa Sweden, ang price nito is 460,000 pesos. So hindi ko lang alam sa Pilipinas kasi hindi pa ito lumalabas. Hopefully ganun pa rin yung price niya, 439,000. Hindi natin alam. So malalaman natin yan kapag naglabas na ng MT-07 2021 sa Pilipinas.
So guys, yun yung mga reasons kung ba't ko binili tong bike na to. Opinion ko lang naman yun. Pero at the end of the day guys, decision nyo pa rin kung ano yung masusunod. So binigay ko lang yung mga dahilan ko kung bakit ang T07 yung pinili ko over dun sa mga middleweight bikes na I mentioned earlier. This bike can reach 100 kilometers per hour in 4 seconds. So, ano pa? Kung mag-MT-09 kayo, may pera kayo, go. Para sa akin na normal na tao lang, sapat na sa akin to. Sapat na yung speed niya. Kasi hindi ko naman laging magagamit yung speed niya sa stretch. Especially dito, na laging merong speed limit. So, okay na ako ito guys. Kung mag-MT-07 kayo. So, yun lang guys. At sana may napulot kayo kung meron kayong nakuha. At least kahit pa paano dun sa mga sinabi ko. At maging deciding factor nyo rin sa pagpili ng susunod yung middleweight na bike. So, yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood at maraming salamat sa lahat ng mga subscribers ko guys. Shoutout sa inyo lahat, sa MTV Pilipinas, sa lahat ng mga kakilala ko, mga kaibigan, mga katropa natin dyan. Shoutout, ingat kayo lahat, stay safe, ciao. Okay guys, ngayon ko lang gagawin to. So special shoutout kay Misha Popov, kay Shizy, bro, ride safe palagi. At kay Carlo Leander Montes, maraming salamat boss sa palaging panonood ng mga vlogs ko. Kay Mark Allen Arcano, ganun din sa'yo boss, salamat. Kay Edward Luminate, Ed, salamat talaga. Kay sa pinsan ko, kay Sofia Athena Channel, maraming salamat sa'yo insan. Kay Mark Hiltayag, ever since nag-start ako, nandito na palagi. Salamat sa suporta. Kay Mr. Torio TV, support nyo rin siya guys, channel niya. Maraming salamat. Kay Jade Creativity Talk, thank you sa panonood ng video ko without skipping the ads. Kay Amigo Adlaon sa grupo kong malupit, maraming salamat. Kay Chemoto, support nyo rin yung channel niya guys, mabait to. Salamat. Kay J Devs, salamat din. At salamat sa patuloy niyong pagsuporta guys. Hindi dahil sa inyo hindi mag-growth yung channel ko. So maraming salamat.